my hairpin. Ito pala is in order to siya sa couch. And we'll see what's inside. Are you ready? Ito na pala siya. Oh my gosh. This is the cheapest drone of DJI. And nabili ko lang siya ng $148. Naka-sale pa siya. So, yan. Let's try. Beginners pa lang tayo, kaya yung mura muna ang ating bilhin. Ayan. Unboxing. Ayan, oh my gosh. And let's just... Ito siya. Yay! I-try na natin siya. Ang cute pa talaga. Ang cute talaga pala niya. Oh. Ayan. And, yan. Ito yung battery niya. Let's try. Matagal ko na tong gustong bilhin, pero yun nga kasi. Pinag-iisipan ko pa kasi, you know, we have to save. Pero at least, yan. Ang cute talaga niya. And then, ito yung charger. Then, manuals. Yan. And may free pala din siyang mga mga ito. Parang ganyan na. Yes, so let's try. I-download na natin yung yung DJI.